Meron tayong gawa ngayon. Ito po yung model number niya. 65UH 6150 LG po. 65 inches po siya. Ang problema niya po ito. Yan ang problema niya. Nagpi-flicker po siya. Yan o. Nagpi-press siya tapos flicker. Pag hinto niya po, magpi-flicker na siya. Yan o. Hinto-hinto po siya. Yan po yung pinaka-problema niya. Tignan po natin kung makakuha sa repair siya. Sila na po yung screen niya. Raindrops on roses and whiskers on kittens, bright copper kettles and warm woolen mittens. Anything else on your person? Brown paper packages tied up. These are